iyong dala na nanggagaling sa puso at pagkakaisa. Ayos lang talaga. Kirel ko natin ay inyong maaasahan, umaraw magpumulaan. Ang kuryenteng hatid sa bawat isa at serbisyo na dekalidad inyong natatamasa. Kirel ko natin para sa inyo, naglilingkod ng totoo. May sira linya ng kuryente, ating warriors of life to the rescue. Palagi saan man dako, araw man o gabi, masisipag na lineman ang pagsisilbi. The best na talaga. Kirel ko natin ay inyong maaasahan, umaraw magpumulaan. Ang kuryenteng hatid sa bawat isa at serbisyo na dekalidad inyong natatamasa. Kirel ko natin kaagapay nyo sa trabaho, eskwela, negosyo. Natin ay inyong maaasahan, umaraw magpumulaan.